Honorable Iman Balya of Barangay Can and Ma'am Annalisa Hiroy of Malagan Elementary School. Honorable Rinaldo Hiroy of Barangay Sulong and our Balik Barangay from Australia, Madam Honorable Samar. Honorable Rinaldo Hiroy of Barangay Sulong and of course our Balik Bayan from Australia, Madam Annabelle Scott, ang iyong mahupay pagsayaw ang Minodo. And ladies and gentlemen, once again, ang ginagawa ng mapasupapakpahan ang Honorable Pia Hera and Sir Floro Gimbaldo. Ang sarado lang kita, ikaw kita ikot magulang. Papalisan niya, ikaw sa wala. Tungkol niya ikot nipa, pasasayaw ang iwang iwa. Wala kayo, iyan ang bulata. At kung bulata, kung natukal, ikaw ang lata. Kung bagabang tao, ikaw marasa. Kaya iyong pagsaan sa talang ikaina, at ikaw may magliwan ang iyong postura. Basta pagmagaya na ang pagmulata, mamairing yung dinig, maniraw maganda. Kung bago kang napastilan, narinig niya ang kanta. Salit nagsasarayaw ng ayong pinihan ka naman. Alright, thank you so much, Honorable Pia Hera and the Municipal Administrator of LGU Can-Avid, Mr. Flora Gimbaldo, ang iyong mahupay pagsayaw ang Minodo. Sundan ka pa!